nag-work out. Siyempre, pagdating naman dun sa management, siyempre may kanya-kanya na tayong designation. Dapat alam mo na trabaho mo, alam mo na trabaho mo, alam mo na trabaho niya. Ganon. Kasi, hindi ko rin talaga nakikita nag-ano eh. Nagpaano sila, nagsisearch man lang ng company, nagsisearch man, hindi talaga din makikita. Kasi hindi pa nila hindi pa natin sinabi na magaganon sila. Sabi natin, Hindi, sales tayong lahat. Parang gumawa tayo ng way para makakuha tayo ng additional sales. Huwag yung ayaw na nilang makita yung vitamins, yung ano, nandyan na talaga yan. Ayaw na nila yan makita. Cargill, mga ganyan. Mag-meeting tayo, mag-lahat tayo para alam nila yung ganun pala yung trabaho nila. Magsisearch na sila, syempre. Alam na nila yung trabaho nila na ganun pala. Yun ang naisip kong instinct sa isip ko eh. Pero hindi kasi, ganun kasi. Hindi pa kasi naman ang 1 week, wala na naman. Hanggang 2 weeks, wala na naman. May designated na bawat isa sa isang taoan kung anong work niya, anong gagawin niya. Ganon. Kung sales lang. Eh, paano kung yung isa ay alam niya yung ganon, yung isa hindi naman. Yun nga, eh, hindi naman maintindihan ng management yun. Ang gusto ng management, mag-sale kayong lahat. Hinired ba siya? Halimbawa, Hindi pwedeng sasabihin na, ay hindi naman ako sale eh. Pwede naman tayo mag-meeting kasama sila. Tapos mapag-usapang mabuti. Kung anong gusto nila. Kasi yung sa isang Pero company meeting dapat, na tayo nila teacher. Ang meeting na yun, wala naman nag-release. Ano ba yung ano? hindi naman kasi natuloy yung kay Ma'am siya. Eh, hanggang lang proposal lang siya, wala namang follow through. Di ba, hindi naman tayo nag-set na goal. Sabi niya mag-set na goal, hanggang ngayon wala pa. Di ba nagbigay na siya ng goal? Wala pa. Magdagdag ng goal? Hindi, wala pa. So, Nagbigay lang siya pa pala yun. Eh, di ba in-expect natin mag-meeting pa? Hindi naman tayo nag-meeting. kasi nung nasa sana kami yung nagsiset ng point. Halimbawa, meron kaming parang ang tawag doon, yung Ikaw, putulin ko Gusto. muna yan, Teo. Sabi pa niya, kagabi, may explanation daw si Kuya Shahid tungkol dun sa katanungan. Di ba tinanong ko yun? Yung tanong ni Abisita. Dapat sana ang ginawa niyo, tinawag si Aaron, tinawag si Ramon, para matuto sila kung ano yung mga katanungan na ganyan. Para alam din nila. Para alam din nila. Inaantok nga Hi, ako, Mariam. na lang siya nagsalita. Mega love shoutout. Kaya nagkakaganyan dahil sa'yo. update lang po sa Watch Hour. Mapupunta ko talaga sa iyo ng hapon. Thank you sa thumbs up. Ano gagawin ko? May-resign na lang ako. Ako din, nag-resign. Mag-resign na tayo lahat. Kuha na sila ng bago. Hello Mariam, wait lang ha. Hindi ko iisa lang kasi gamit kong cellphone. Hindi kita malagyan ng jacket. Doon ako muna dito pa kasi kailangan ako doon ganyan. Sabi ko, Julie, hindi ko kaya ang pressure, sabi niya. Hindi kasi hindi naman linya ni Ma'am Chavite. Dapat, Kung sabihin niya si Ate Cha, mag-aral ka, magtuto ka, pag-aralan mo, hindi ka namin din niya naroon si Ate Cha. hindi naman kasi niya linya. Ba't hindi kasi sila kumuha ng linya talaga? Para magaling talaga. Magaling mag-manage. Unlad talaga. Magaling mag-manage, magaling mag-sales. Oo. Yun na. Ayaw nila mag-sales daw, hindi pwedeng technical lang, hindi pwedeng Kesa mag-try sila ng hindi marunong, anong expect nila? Hindi nga marunong. Oo. Diba? Hindi niya linya. Si Ma'am siya, pinipilit. Kunyari si Aaron, pinipilit Oo. Walang mangyayari kasi hindi naman yun yung capacity. Diba? Kunyari, pinipilit. Si Kevin pinipilit mag-demo. Kailangan may demo. Dapat si Kevin marunong na mag-demo. Ganyan. Sa tagal na daw dito, anong ginagawa? Sa akin na naman ang puto. Kaya nga may Dapat daw si Aaron din, nagdi-demo na. Anong ginagawa daw? Ganyan, nagdi-demo na daw ba? Pero kung ayaw nila, magagawa natin.
Nung nga nag-demo kami sa sa loob ng UP, mismong admin ng Hello Michael Ansel, nag-con kami sa UP, mismong kon doon sa UP sa loob, sa library. Nag-demo kami ng, ano ba yung hawak ko nung dati is Modi. Yung Modi. Yung parang unit na may Netflix na doon lahat. Parang Roku. Yung ganun. Modi. Kala ko dito po. Sa ibang Hindi. ano po. Ang ibig ko sabihin, ikaw yung, halimbawa, yung tao na yon kakilala mo, pwede po ba kaming humingi ng schedule for demo ng ganitong product? Halimbawa, company ng dairy farm, ganun. Yung hindi yung hihintay mo pa sila yung magko-contact sa'yo, kundi ikaw contact. Pwede po ba kaming humingi ng schedule na available kayo na para namin i-present yung aming product, ganun. Maganda kami ganun talaga. Yung magaling Yes, Michael, ansan hindi ako makapunta kasi isa lang gamit ko na cellphone. Sorry, i-replay ko na lang. Naka-account kasi ako dito. Isa lang yung gamit kong cellphone, kaya hindi ako makapag-play. Nagre-replay ako sa TV. Kasi hindi kaya ng cellphone. Thank you sa thumbs up, Michael Ansel. Thank you, Marian Morris. Naga-update lang po ako ng aking watch hour. Nag-trading ka pa, oh. Meron ako YouTube, meron akong TikTok, meron akong Facebook, meron ako Hitia. Di ba pwedeng i-press ikon sa marketplace yung product? Paano yung ginagawa mo sa Lisana? Sa'yo sana, so product siya, ano? So, halimbawa, may kakilala ka, halimbawa si Pinky, sample natin si Pinky, kakilala mo siya, hindi ko kilala. So, sama mo naman ako kay Pinky, ganito. Hindi natin sasabing magde-demo. Okay, product ang dala ko, sana. Hindi natin sasabing magde-demo. Kunyari, copy, chat, ganun. Hanggang sa ipapasok na namin yung product. Baka may nasabi siyang something na may problema siya sa health or kailangan niya ng food supplement, yung mga ganun. Oh, pwede namin i-recommend itong ganito. Then, para hindi siya makahalata na bebentahan mo siya, balik ka sa ibang araw. Ganon. Babalik ka sa ibang araw, tapos saka mo ngayon ipipresent kasi interesado na siya dun sa product mo. Malaking difference. Oo. Malaking difference. So, depending approach. Ibig Malaking sabihin. difference niya how to approach yung ano. Yung iba Oo. kasing sa ating naman, hindi person to person, Oo. company. Oh, yun nga. Company Kukuha to tayo company. ng... Yun yan sa'yo, individual, nakaka-direct. Oo. Ito naman, bawahan the trading. Maghanap tayo talaga ng company. Tapos tatanungin, hindi pwede yung diretso tayo sa company, makikidil tayo agad, hindi natin sasabihin. Hindi negative, hindi tayo nakakakuha. Yung yan kasi sa'yo, para individual approach. Bawa, Wala kasi ako experience sa mga machineries at saka sa mga ganyan. Kasi, ipopromote mo yung cardia trading. Sino ba siya? Supplier ng ng mycotoxin testing, mga ganyan. At the same time, may laboratory equipment din, general lab. Yung tapos search mo na lang, ano ba yung general lab? Hindi mo lang search, ito pala sila. Kasi malalaking kumpanya yan eh. Kasi kumbaga, malalaking tao. May ganyan. Pwede. Tapos, hahanap tayo ng, ito medyo maano yung pag-process. Doon sa'yo madali lang yan. Yung ganyan. Kasi ito, doon sa specific department ka, sa lab nila, laboratory, yun. Kaya yung approach dito, pupunta ka sa dairy, tatanungin mo na, from cardia trading ako, nag-i-inquire lang ako regarding Pahingin nga ako i-note down ko nga notebook, coupon ban at saka ballpen. I-note down ko yung first step by step how to approach yung client. Ito, Pina. ano mo siya,
Ayan. Sige. Pupunta ka muna. Papakilala as. Sabihin mo lang, trading. Napakadali. Tapos, ang susunod mo na dyan, hingi ka na ng So, wait, appointment. sinong unang hahanapin ko? Sinong hahanapin ko? Siyempre, security guard o kung ano yung haharap sa'yo. Hindi, sa office, sa kwan ng company. Halimbawa, yung dairy Sa na yun. laboratory, kung may laboratory. Laboratory. Okay. O, Tapos, yung person na kukontakin sa laboratory. sila naman bibigay sa'yo. Kasi, Okay. sino dapat. So, tatanungin ka siyempre kung may appointment ka. Siyempre, Ganon. wala. Ang mag-i-inquire lang ako kasi may i-offer ako. Okay. Nagsusupply kasi kami ng mga mycotoxin We supply. testing sa milk. Oo. Microtoxin. Baka interested po yung Microtoxin. sa laboratory, ganun. Mm-mm. Microtoxin, ano, we supply microtoxin test Sa milk. for milk, Oo. and Milk. isang for milk, tapos yung mga kwan pa niya, Yun lang. and unit, ganon din na. Hindi pa, huwag ka munang papasok sa ganun. Hindi, tapos yung for Tapos, milk. Then, hanap ka, kuya, pwede ba kung sino ba yung pwede ko makontak o makausap. Siyempre, wala kang appointment. Nandun na tayo. O, kuya, bigyan mo naman ako ng kahit contact number na lang. Kung saan ako pwede mag-inquire. Reach mo na ngayon yun. O, ito ma'am. Sige, kung hindi, para naman, so cold, kwan ang tawag makakuha dito. ako ng appointment. Ganyan. Oo, ang tawag dito, cold selling. Tapos, Ngayon, supply pagka for meron na halimbawa doon, ay ganito, kunyari, hindi ka pinapasok. So, ang sunod doon, convince mo talaga si guard o kung sino man yung kausap mo. Na sabihin mo, sir, kahit bigyan mo na lang ako ng telephone number. Para lang kung sino yung pwede kong makausap. Para makahingi ako ng appointment. Kasi wala kang appointment ganyan. Para lang makahingi ako siya ng appointment. Bigyan mo naman ako ng number o kung sino yung pwede kong makausap. Okay, so yung appointment, babato ko na sa inyo. Oo. Ngayon, number 2. Appointment, Yan okay. yung hindi ka pinapasok. Oo. For example, number 2, pinapasok ka. Siyempre, nakadress up ka naman. Kunyari, admin manager nga eh. Punta ka na. Ma'am, sabi mo, kasi nagsusupply kami ng regarding sa mga mycotoxin test para sa milk. Baka interested kayo. Ano ba yun? Meron kami ang test, nagsusupply kami. Hihingi kami, gusto ko sana humingi lang ng appointment para makapag-demo. May demo Appointment kami for sa demo. inyong product. Appointment for demo. Oo. Tapos, so schedule. Oo. Schedule. Minsan, sasabihin niya, email mo na lang ako. Time and Ganyan. date. Sasagutin niya. Pwede pa i-email mo na lang. Ganyan. Ganyan sila. For demo. O sige ma'am, pwede kong makuha yung email address niyo. At saka yung contact number mo na rin. May mobile ka. O di yan na ngayon papasok. Basta ikaw, first step ka. Email, Paano lang tayo cellphone makakuha number. ng contact. Kasi paano makakuha ng, bumubuo ka lang ng tulay para merong madaanan si Happy Oo. Riding. Yan muna yung sa'yo. Okay. So, pag nandun na siya, kung mabait naman siya, kung oo, mas parang kung hindi kasi ako yung sa technical, ganyan, sabihin mo lang ganon. O kaya, hihingi sana ako ng space, o kahit 1 hour or 30 minutes lang naman to, yung demo para mas ma-explain sa inyo mabuti ng mga team. Sa technical, o sa sales, ma-explain at makikita nyo din yung product. Ganyan. So, pagka-interested siya, o sige, email mo na lang sa akin. Ganun yun eh, mag-email ka sa akin, hindi ka ng appointment. Kasi through email yan eh, tapos sasagot sila, ganyan. So, igihan mo yung pagkuha ng email, address, minsan hindi klaro. So, bago mo siya iwan, check mo talaga yung email number niya, ipakorek mo kung ito ba. Tapos yung name nyo ma'am, yung apelido, o yung
Si kanino ko i-address? Alam mo doon, email. Oh, ito na. I-address? Email, cellphone number. Kanino i-address yung email? Address to. Oo. Address to. Ano. Oo. Meron pa akong tanong. Halimbawa, meron na kaming ganyan. Meron kaming pinagkukuha ng ganito. Ayan, ano ang banat mo sa ganon? Meron sagot silang ganyan. Okay, oo. Meron na kaming ganyan. Tsaka mahal yan. Ganon. Hindi ka pa naman magsasabi ng presyo eh. Okay. Sabihin mo, pagka, siyempre hindi mo na alam ang sasagot mo doon. Mm-mm. Ganon. Oo. Sabihin mo na ano ma'am, kaya nga ma'am i-introduce namin. Contact namin. Baka in the future, magka-interest kayo. O ganun, kung sakalit nyo naman hindi kayo interested na may gamit kayo, in the future na lang ma'am, sakali. So, kapag sinabi ko tong microtoxin test, alam na nila ito kung ano ito? Micro. Ay, mycotoxin. Okay, mycotoxin. MYCO. Okay, mycotoxin test for milk. Or for feeds. Ganon. Meron din for feeds. Pero syempre, nasa dairy ka eh. Oo, feeds. Kasi meron din akong prospect doon, yung ngang kwan doon, yung mga feed mailing doon. Oo, tapos meron din kami mga general lab, ganyan. Ano meron. Ma'am, email ko na lang sa'yo, ma'am. Ganyan. Oo, sikapin mo makuha yung email, yung number. Yun na yung ano ngayon. Tapos, Yun na yung stepping stone na yan para makapasok sa kanila. Pag sinabi niya naman, meron na ba kayong nasusuklayan? Pwede mong sabihin yung National Dairy. Pwede mo na i-reference yung NDA, National Dairy Authority. ano yung National Dairy Authority? NDA? NDA. Ay, meron na kayong customer na ganyan, Oo, national. actually, gumamit na sila eh. Meron na ba kayong ano dito, customer? Yan, i-reference mo si NDA, National Dairy Authority. Okay. Kasi yung ito, meron ito sa Talavera, Nueva Ecija sa CLSU. CLSU is gumagamit sila ng mycotoxin test din for sa mga sa mga Kasi kanya-kanya rin kami noon eh. Kanya-kanya sa sales din noon. Wala kaming pakialaman sa isa't isa. Nagawan pa kami pag-schedule ng sasakyan ha. Minsan ba, kahit wala akong schedule, sinasabi ko may schedule ako, sa daan na lang ako naghahanap eh. National Dairy Authority, tapos ano pa, mga tatlo. Anong company pa ang references natin? Isa lang. Yan Isa lang. matindi na yan. Kasi ano Sa yan. dairy. Oo. Sa feeds. Kung sa feeds naman, sige. Sabihin mo si Cargill, si Caltarits, yan. Sinusuplayan natin. CD. Hokpo. Ano yung Okpo? Hokpo feeds. Hokpo. Yung pinuntahan natin. Hokpo. Nagkuha ng Feeds. ano. So, ito yung feeds. Ay, what about yung mga kwan? Meron din kamo sa ano, sa food. Gardenia, Oo. sa hotdog, Praven, pero ano na yan? Sa ano yan naman, sa food processing naman. Pathogen, swab. Kaya maganda, hinila lang ako ng appointment para na-introduce namin lahat yung product natin. Bakit itong swab na ito, hindi ito ginagamit sa swab sa pag-COVID? Iba yan. Iba rin. Food processing nga yan. Oo nga, hindi pwede sa COVID. Hindi yan medicament. Alam na nila yun. Anong swab? Halimbawa ma'am, yung sa hotdog, Travel Foods. Baka pwede naman sa COVID yan. Pakinig ka, Travel Foods. Bago sila mag-ano ng ano nila, ng production nila, may mga machine sila. So, isa-swab yung machine kung pasado siya sa linis. Kasi kung marumi yun, 1-2 linggo lang yung hotdog nila, moist sa market. O kaya magmamold na yan. So, anong gagawin nila kapag may problem na yung product na tinest nila?
Anong gagawin? Itatapon na yon? Tapos na nila yun. May problema na eh. Sayang. Tulad yung Milo. Oo. Na yung miss nilulan sa Milo. Nila. Eh yung kon ngayon, yung noodles ngayon na Lucky Me, di ba nakakaproblema? Yan. Alam mo sa ano yan, kasi flour yan. Kasi Chemical. ginagawa ng noodles. Yun yan Mm. nag-uumpisa. Malamang marumi yung flour nila. Tapos ginawa nila ng noodles pasta. Yung chemical na inilalagay doon. Kaya hindi nagtatagal. Tsaka dito sa kon, meron na kayo dyan sa may Unti-unti lang, hindi ka masyadong magmadali. hindi nga, itong nadaanan ko sa may Tarlac, sa may Luisita, Hacienda Luisita, andyan ang mga flour mill, tsaka Ruby, ano ba yun? Puntahan mo, te. Yun, ano ba yun? Yun, ano ba? Kasi sulit ka naman kung makaklose ka ng isa. Sulit ka pag naumpisaan mo yun. Kahit na isa Magsisipag ka lang. na, gusto ko pa. Ganon. So, references, ano to, mga branches, hindi na. Yung branches sa Pakistan. Tapos kung sakali, pinandun ka na, may marami ng katanungan. Mm-mm. Hindi po kasi ako masyadong food knowledge. Bigyan ko agad sa akin yung paksa mo. Mm-mm. Kakausapin ko lang yung full knowledge. Para mas ma-clarify yung explanation. Ganyan. Tapos, bato mo na sa akin, ito yung email. So, mag-i-email na ako, isisisi na kita. Ito yung ano sis, ganyan, may nakita ako, ito pangalan niya, ito yung email at interested. I-emailan ko na siya doon. Mm-mm. Kailangan nila ng brochure, kailangan nila ng ganyan. Kasi may brochure ka bang, send ko sa email mo man, tsaka yung lahat ng product namin. Mm-mm. Okay, gano'n naman yun eh. Okay, paki-email na lang sa akin. Kapasok na tayo. Pag-load daw na siya ngayon. Go to next ka na naman. So, pag na-close ko na yan at na-contact ka na, kayo nang bahala. Oo, Wala na akong pero part doon. plano mo yan. Oo nga, wala na akong part doon. Wala na, hindi ako yung tatawag-tawagan nila. Oo. So, ang gagawin ko lang, i-present ko lang yung company, ganun lang. Oo. Ganon. Magdi-deliver pa ako niyan. Hindi na, company Hindi na, na yan. company na. Delivery, installation, ganyan, follow-up na. So, habang may order sila, meron kang 3%. Quotation na yan, ganyan. Ganun na. Meron pala siya dito, moderator. Kay Marian Morris, mayroon ka ng moderator. Meron ka ng jacket. Hello Ryan, na-email ko na sa'yo, tapos available na daw yung documents for pick up. Ako, kapag na po kami mga yan. Ang kaya oras pa FedEx dyan? 6 o'clock. Ano ba, sa loob ng call, kung maalis na sila. Pero continue lang sa akin at sa labas ng Albert ng city. Alisin ko lang. 4:25 na. Dapat ako. Nai-releasing lang po ako kasi ngayon sa amin sa FedEx. Kaagad po ka. Oo, kasi may email ka naman dyan eh, na sabi nila available for pick up na eh. Kaya pinoward ko sa'yo eh. Kung Sige. ano po nakapalitin ko lang ako. Oo. Tapos gagawa tayo ng packing list, di ba? Yes, ma'am. Oo, kasi dapat Pag ano na lang, pag nakuha na lang po. yung actual reveal, ano? Oo. Sige. Kahit screenshot mo lang siya, tapos Viber mo na lang. May Viber ka ba? Yes, ma'am. Ito rin yung Viber ko. Okay po.
okay. Sige, Ryan. Ano? Nakaset lang po dito, ma'am. Okay. Sige, Ryan. Thank you, ha. Ingat. Bye-bye. Hello, Khalida Kitchen. Good morning. Ay, good afternoon. From Pakistan. Bakit? Pakistan sa Kaisi. Happy day, Pakistan. You were from Pakistan, Khalida? YouTube kami dyan, ha? Pakistan. Thank you sa thumbs up. Khalida ko Pakistan. Si Kaisi. Thank you. Saan sa Pakistan? Sa Pakistan. Thank you for coming, Khalida Kitchen. Update lang po sa aking watch hour. Thank you for coming. Si Pakistan si Apsunali kay si Ho. Tiko, I don't understand it. Khalida keep like that. Naman siya sa science. Kasi hindi pa naman siya Hindi ko kasi na-feel. Are you in Pakistan? Are you speak English? Study. Khalida Kitchen. Ibang field kasi. Nakafocus daw siya. You can drop your channel. I will flex it later, okay? Nagtatrabaho dito sa Adia, ibang tinatrabaho. Yan, basta work out ka lang sa pag-isip. Meron ka namang laptop. I'm fine. Mag-google ka lang. Hanap ka ng entire Pangasinan to Baguio. Oo. Yung mga dairy, saka feed mill. Mga feed miller. So, pwede siyang email, mag-send ka ng proposal through email lang na hindi ka pupunta. Oo, email. Ganon, email email lang. Email ako. Okay. Ito mo agad sa akin. Tapos nakasisi ka para makikita mo yung conversation. Kung magpapakod sila, kung magpapademo, ang susunod niyan, code, ganyan, tapos follow up ka na. Follow up na lang tayo. I'm fine. Thank you. I thought you're a Filipino, Khalida. You are from Pakistan. Where in Pakistan? I have friend in Pakistan. Asan sila? Lahore. Lahore. In Lahore. I have a sister there in Lahore. Main abni आपके channel का visit करती हूँ आप मुझे I don't understand lagi to main subscribe किया आपको. Okay, drop your channel so I can flex it. I will visit your channel later because I'm using only one cell phone. I cannot go to your channel now. Maybe later I can watch your video. Okay. Wala kayong t-shirt ng Hadia? Ayun nga eh, magpapagawa ako. Green. Yes, Ganda. Kasi punta sana tayo. Gusto ko yan. Bukas. Tingin tayo ng t-shirt. Hindi mo ako pinayagan. 4:30 na. Maabot pa ba ako naman sa dapitan niyan? So, taga ko. Hindi na nga. Alas 6 alis yung bus. Ano po? Saan pupunta? Sa dapitan? Ay, sa Dahil maghanap ka nga natin. aquarium. Sa kanya. Arangke. T-shirt. Green. Maganda. Kasi green yung Green kanya. and blue. Tapos
tayo. Para pag nag-demo naman, magandang tingnan. Oo, maganda naman. Hadiya. Maganda siya may color. May color nga, syempre. May color. Color shirt. Oo. Tingin ka nga sa Divisoria. Bisa siya. Pupunta ako. Hindi, sa ano, meron mga... Divisoria Market. Oo, merong Divisoria online na kuan. Divisoria basta Divisoria ba yata online. Meron silang mga kuan doon, store. Kahit saan, basta pwede makapag-provide sa atin. Marami. Kaya pag nag-demo naman, naka-t-shirt Medyo sa maganda-ganda. magandang tingin. May white, combination ng blue. May white, combination ng green. WFTTH, ganyan. Mycotoxin test for milk feeds. Recipe number, address to. Powder, Gardenia program. Pathogen. Nakalimutan ko yung photo dito. Ay, meron ka ng Alzheimer. Nag-creator pa. Encoder na lang ako. Mag-encode ako ng mga kuan. Na, Ipapa-encode mo. yung telemarketer ka na lang. Magkano budget mo? Huwag mo akong tanongin magkano budget. Tumingin ka magkano. Hindi ka pwedeng order ng dalawa lang. Siyempre, ipiprint pa yan, di ba? Magpiprint ka ng logo. Kayong may print na po ba? O, t-shirt na green lang. Then, mas maganda yung may logo ng Hadia, oh. Mga kuwan. 10 pieces. Ganun, 10 pieces. Tapos, nagdadalawa. Si Kevin kaya niya mag-design. Tapos, Kano na lang. ibibigay natin sa kanya. Pero wala rin may t-shirt na tayo. Yung isusulat lang din. Ah, Pwede lang. Pwede lang ano eh. Kahit simple lang, mas maganda pa kayo. Embroidery. Yun nga, Pero ganun. maliit lang yung sulat. Oo. Para na kahit Parang mura lang. kahit ano mo. Kahit laban, hindi matatanggal kapag print. Pag nilaba, hindi matatanggal. Ang dami naman ko. Ay, bakit di pa naka-on yung mga aquarium niyo? Hindi pa naka-on. Kahit nakawala po yung heater po. Hindi siya gumagalaw. Ay, Yung bubbles, yung ano ba yun? Wala, hindi na daw po kailangan yung ganun. Kapag maliit po. Tigisang isda lang. Isang dalawa. Hindi po ito pwede may kasama yung isang yan. Parang aggressive po sila. Parang mag-aaway sila pag may kasama. Di pa maganda yung may tubig na pakinggan, yung plus ng tubig. Yeah, pwede. Ano ko na naman hang. Parang ganito ko daw. Kaya lang.